Ano ka, Mark? Ayan na ko. Kuhay na, kuhay. Nana yan. Inuta. Ay, bitaw. Ayaw na. Malamang ma-appeal ta na. Ay. Okay, ragapon, may problema. Wala may magkita, sir. Wala may magkita. Wala na lang. Wala na lang. Yan na ko. Kita mari ba? Oy. Kita mo video. Andre. Ina ko. Ayan, ulit na ta mga kahandos Bukolanos, ulit na ta. Oy, tara oy. Atong oras mga kahandos Bukolanos, alas 12 na. 12:08 na ng hapon. Uwi na. Sobrang gutom na ako mga kantos Bukolanos kasi wala akong agahan eh. Oo, bali ano lang, nagkakape lang ako kanina. Nagkakape lang. Traffic ngayon ng syudad, ganitong mga oras mga kandos Bukolanos, medyo traffic na. Medyo traffic na sa mga ganitong oras. Marami ng mga sasakyan kasi. Kalahain mo yan. Wala man lang signal na ano. Gusto. Hirap ng mga tao ngayon mga kandos Bukolanos. Hindi man lang mag-signal na ano. Hindi dumadaan sa ano, sa pedestrian line. Bihira. Ay, Diyos ko. Yung mga tricycle dito, mag-u-turn lang. Hira. Di man lang mag-signal kung mag-u-turn. Wala. Medyo traffic na ngayong mga ganitong oras mga kahandos Bukolanos. Dahan-dahan lang tayo sa pag-drive para safety. Wala na tayo sa linya. Naku.
Ayan, ito yung BQ Mall mga Kandos Bolanos. BQ Mall. Ayan, dito naman yung ano, City Square. Ayan, maraming sasakyan mga Kandos Bolanos. Traffic. Yung kabilang side dyan o traffic. Dito naman sa kabila hindi masyado. Kaya makakalusot lang tayo sa mga ano. Ayun, ito yung cathedral namin dito, simbahan. Ayan, thank you Lord, maraming salamat po sa inyong gabay, sa paggabay sa pagtrabaho ko ngayon. Kaya maraming salamat po Lord. Ayan, thank you so much. Lapit na po tayo mga Kandos Bolanos. Galing ah. Galing yung tao na yun ah. Ay. Wala mga Kandos Bolanos. Lapit na po tayo. Day! Ayun, dumating na po tayo mga Kandos Bolanos. Ayan. Dito po tayo magpapark.